Rinig ko, may mga tao dito na kinabahan ng konti nung sinabi ko may press con ako, baka may ipapasabog daw. Wala naman. Konting update lang dahil matagal na tayong hindi nakita. And of course, I would be remiss in my duties as a public servant if I would be here to update you, the media, and of course, nakakailan. So, kung may tanong kayo tungkol sa kahit anong, kung meron kayong gusto malaman, I am here for the next hour. So, alright. Basta. Yeah. Walang katanungan, Congressman, we did an cultural inspection sa Sitio Bangkero, Barangay Yes. Pagod. So, pumunta po kami dyan kahapon, and para lang makita yung damage, kita naman talaga na masama yung nangyari. And walang quick fix, unfortunately. Nag-usap kami ni DE, walang mabilis na solusyon. Ang plano namin ngayon, which will take around 3 or 4 years, ay gumawa ng viaduct. So viaduct project, imbis na kalsada na papasa dyan sa Pansyan na tinatamaan ng landslide, tudugtungin natin sa Patapat, sa dulo ng Patapat Bridge, gagawa ng additional na viaduct para kahit may landslide, may access pa rin. And actually, maganda yan kasi kapag walang landslide, nandun pa rin yung kalsada pwedeng gamitin as a two-way lane. Pero medyo mahal. So, kailangan lang muna maghanap ng pondo. Hopefully, I think, over the next 3 or 4 years ay magagawa din natin yan. Sa ngayon, pati nung pumunta ako, may nahuhulog pa rin na ano. So, masama talaga, pinangako ni Dee sa akin na kahit papano, sisiguraduhin nila na yung mga makina na panglinis ay nandun. So, kahit may mangyari, ay saglit lamang yung paghinto ng kalsada. itong viaduct, sir, na construction of viaduct, masasama kaya sa 2023 national budget? I will try my best. Kakatapos lang ng national budget, yan ang dahilan kung bakit matagal na ako hindi nakabalik dito kasi nandun kami sa Kongreso, pinag-aaralan ng budget. But hopefully, kausapin ko si Senadora kasi pag-aaralan pa ng Senado, baka pwede nila ilagay sa Senate version. Tapos ilalatag yan sa BICAM. So I'll try my best. If not, for full transparency, yung total amount is 2.25 billion. So, my plan is over the next, hopefully, 3 or 4 years, pwede mo yan i-divide 700 million each or baka 500 yung kulang sa pondo. Base by base. So multi-year program ang tawag dyan. So hopefully, magagawa natin yan and malaking tulong talaga yan sa ating mga kakailan galing sa pagudpud. Masama talaga yung nangyari, naawa ko, pati yung estudyante. Bangkay yung ginamit papuntang eskwela, that's unacceptable. So we have to change that. Do you have assistance for them also, yung affected, sir? Yes, actually, nung nangyari yan, nag-sponsor po kami. First of all, kasi I think may umiipit na bawal daw muna gamitin yung bangka. So, tinawag namin sila para pwede nang gamitin. Naglagay tayo ng solar charging points para sa mga estudyante na nawala ng baterya. And of course, the transport to and from, we did everything that we could to assist. So, hopefully, sana naman nakatulong kami. And like I always say, kung may kailangan pa mga tao, ay bukas lagi yung opisina ko. Sir, other than that is about the problem about the high cost of electricity in the province. And, at the heart of the problem, we understand that you with the ARC. Yes po, pwede sarado lang natin yun. Nag-meeting na po kami sa ERC. May pinangako sila. Ang problema ngayon ay INEC ay may kontrata sa isang electricity producer. At nakalagay sa kontrata na sila ang sole distributor ng kuryente dito sa INEC. May sarili namang tayong sources of electricity. So, kailangan i-balance yung mix. Medyo complicated yung sistema. Pero sa ngayon, ang ginagawa ko habang
ilang beses na kami nag-usap sa INEC at sa ERC. Pinagalitan ko na sila ilang beses na nagsigawan na ako. Pero ang ginagawa ko ngayon at ang dahilan kung bakit nagdadala ako ng pondo ay sa isip ko, kung sa ngayon hindi muna kaya natin ibaba ang presyo ng kuryente, at least makadagdag tayo ng pera sa bulsa ng ating mga kapalyan bilang temporary fix. Meron din maraming nangyayari sa labas ng Pilipinas na yung gera sa Eurasia Ukraine na naapektuhan talaga ang electricity supply natin. But hopefully, over time and kapag na-amend na yung kontrata ng INEC sa mga iba't ibang electricity producer, meron din bill sa Kongreso tungkol sa EPIRA law, which essentially determines the means of production, generation, and supply. So kapag na-amend yan, magiging mas madali na hopefully mas makikinabang tayo sa kuryente natin galing sa mga windmill, galing sa mga solar farm, galing sa mga iba't ibang electricity supply. Kasi nakakahiya, ano ngayon, 19 pesos? Nasa 19 na? 18 point something. Nearly 19 pesos. Tayo, we're supposed to be the renewable capital of the Philippines, tapos nasa 17, 18, 19 tayo, nakakahiya naman. So ipo-pursue ninyo itong EPIRA law amendment po, sir? Hopefully, in the next few months, katulad sa sinabi ko, medyo busy kami sa budget yung nakaraan na buwan. Pero ngayon natapos na yan, pwede na kami mag-focus sa mga iba't ibang batas na kailangan na gawin. And of course, yan din ang sinabi ng ating Pangulo, malaki ang kanyang listahan para sa Kongreso na kailangan gawin. So hopefully in the next few months we'll be tackling that. Sir, other than that, it's about the problem about congestion within Lao City LTO, and it is now appeal from residents in the northern portion of the province for the regularization of LTO in the bush. The problem is that we need a bill to be passed in Congress for that matter, because this was a proposal long time ago, but it was never realized since the time of former President Ramos. Now they see the light for again Congestion sa LTO dito in terms of processing. Yes, sir. So sa ngayon, yes, actually tinignan na namin naghanap kami ng solusyon. Tama naman yung sinabi mo sa Burgos. Pero I think sa ngayon, nakahanap na ba sila ng lote? Sa alam ko wala pa. Or Meron naman sila opisina doon. pero hindi pa sila hindi pa nila Hindi sarili. Hindi pa sila nag-transfer. hindi pa sila nag-transfer. Andun pa rin siya. Ha? Andun pa rin siya. Pero kailangan pagandahan. Oo. Pag sir, initially it could not entail big amount to improve. The more important thing is the expansion of services. In fact, this is now being advocated in the Sangguniang Panlalawigan through board member Saul Lasso and the chairman of the transportation board member Philo. Okay. I can look into that. To be honest with you, sa lahat na nangyayari, I wasn't actually that aware of the congestion problem sa LTO. So maganda na ipinakita mo sa akin. I'll make sure that itadaan yan sa Kongreso. Local bill naman yan, so I can promise our Lawagueños and I can promise our kakailan from the north na kung local bill, ano ngayon? October? November? Baka by Feb, may igawa ko na yan. Baka by Feb, may ipapasa na yan sa Kongreso and the Senate, sisiguraduhin. So give me, alam niyo naman, pasensya na po sa legislative, medyo mabagal ang paggalaw. So I can give myself a target of about hanggang February. Mag-file ako ng bill. I can file it. Ano ngayon? Kahit recess. I'll file it as soon as possible para by Feb tapos na. Sir, ano yung multi-project na pinunduhan for next year sa First District? Wow. Okay. Well, ang iba-iba. Based
on our calculations, total of 178 infrastructure projects mailalatag dito sa First District. Karamihan po nasa flood control, nasa tulay, nasa multipurpose building at nasa kalye. Meron din po dyan mga water systems, pangtulong sa ating mga magsasaka. And pinangako naman nung ako nangangampanya na lahat ng mga covered court. Kasi sa totoo lang po, yung nakita namin over the last few years, na yung paggawa ng covered court sa mga barangay, ginawa pang politika. Alam naman natin may sistema, just speaking frankly, may sistema na kung ano po ang persyento na nakuha ng barangay sa eleksyon, yan lang matatapos sa covered court. Kaya Even barangay rules po. kapag ikaw ay umiikot sa banda-banda, ang daming 3/4, ate lang, quarter covered court. So, yan ang napansin ko nung ako yung umiikot. So, pinangako ko sa lahat ng ating mga kakailian na sa akin hindi na yan mangyayari. So, hopefully by the end of 2023, lahat ng covered courts sa First District ay matatapos na. 100%. I don't think politics should get in the way of our barangay development, of our economic development, and of the welfare of our kakailian. So hopefully, yan ay isa sa mga prioridad for 2023. Included ba dito, sir, sa infra, yung gano'n yung pag-construct ng fully equipped they call this one, yung Evacuation center. evacuation center. Yes, actually, Solar farm. nakita namin yan dahil sa nangyari sa Typhoon Carding. Alam naman natin, at ako rin ay nagpapasalamat sa DNR dahil nagbigay sila ng topography report. Yung mga lugar na likely na mababaha, malalandslide. So, doon kami gumawa ng plano na kung saan sa District 1 pwede tayong maglagay ng mga evacuation center na kung sakali natamaan tayo kung sakali tinamaan tayo ng bagyo, pwede silang puntahan. Pwede sila pumunta dyan. It will be solar powered to provide all the necessary provisions katulad sa, I'm sure, makikita mo for food, for phone charging, heating, iba-iba. So hopefully by next year sisimulan na natin yan. Gusto ko sana one per municipality. Pero yung napansin ko is may mga munisipyo na kapag masyadong prone to flooding na kapag ilalagay mo yung evac center dyan, bababaha lang or malalandslide lang. Especially sa mga mata like Karasi, yung mga ganun. So, yung gagawin na lang namin, we have to be more realistic. Na maglagay ng evac center sa talagang mga lugar na hindi maapekto sa mga bagyo, sa mga landslide, sa mga ganun. So, ang hiningi namin sa mga mayor ay maghanap ng lote. Kasi sila naman may alam kung saan talaga pwedeng ilagay. And then kami na bahala sa pondo. Counterpart nila yung Lucas, sir. I'm sorry? Counterpart nila yung Lucas. I believe so. Yes. So hopefully in the next few months magiging reality din yan. Sir, kumusta yung learning hub ninyo na sandbox? Parang wala na yung pumupunta. Wala na ba pumupunta? Oo, dyan sa... Nakakalungkot naman kung wala na. Sana naman makakapunta ang bata. Well, meron paghapon. Okay na yan kapag basta't ginagamit. Basta't ginagamit. But what's your target before na lahat ng munisipyo sa First District? Yes. So we are now in the process of opening sandboxes in Burgos, Adams, Bacara, and lima yun eh. Wait, sorry. Pasensya na hindi ko kabisado lahat. Maraming project na pinag-uusapan natin. So after school, sila pumupunta? After school. Adams, Burgos, Banggi, and Bacara. Yes, correct. And then over the next few months, magdadagdag pa rin tayo. Sa totoo lang,
gets ko naman kung bakit wala masyado pumunta ngayon kasi face-to-face na yun. I put the sandbox up during the pandemic para makatulong sa face-to-face classes. Pero kahit kung ginagamit pagkatapos ng eskwela, it still serves its purpose. And lagi ko naman sinasabi na hindi lang yan para sa kabataan. Kahit sinong may gustong mag-connect sa internet, gumamit ng tablet, gumamit ng computer, pwede silang pumunta dyan. It's also for the hindi naman displaced workers, pero yung mga nagtatrabaho, mga online sellers natin, yung mga MSME owners na kailangan ng internet connection, pwede nila gamitin yan para mas mabilis, para mas maganda. So it's multi-purpose naman. Si Ina, Thank you, ma'am. When it comes to your assistance program, sir, how many people or Kakailians have been served by your office? Oh my God. Blockbuster. Wait lang ah. Blockbuster, ang dami. So, Especially educational. okay, so, pasensya na, hindi ko kabisado yun, it changes every day. So, for educational assistance, 17,315, medical assistance, 4,900, food subsidy, 9,547, and for burial assistance, 258. At least, konti-konti lang yung burial. Ang ending ba itong sir? Mga assistance mo? Well, so long as makahanap tayo ng pondo, tuloy po ang tulong sa ating mga kakailian. I'll be brutally honest with all of you here na alam naman natin na swerte tayo. At swerte ako na ang ating Pangulo ay talagang mahal na mahal ang Ilocos Norte. So ako ay palad talaga na nakarating tayo sa sitwasyon na ako ang congressman ng 1st District. At nakikita naman natin na tuloy-tuloy ang aming tulong na may aabot sa ating mga kakailan. Lalo na yung sa medical, yung nakita namin ngayon, lagi ko sinasabi, ay nakahanap tayo ng pondo ay na kapag pumunta ka sa registered health centers, hindi yung private pero yung mga public, kung saan pwede ilagay MAIP ang tinatawag, na we can cover the whole hospital bill of the people who need coverage. Pero ang excluded po dyan, yung mga surgery, okay, pwede naman namin i-cover. Yung excluded po dyan, para alam ng ating mga kakailian, hindi pwede yung professional fees. Hindi yan kasama. Ang kasama, ang surgery, ang operation, ang mga ganun, at ang mga medical bills na hindi pangbayad sa mga doktor. Kasi ang mangyayari dyan kapag doktor o kapag ganun, baka abuso eh. Sasabihin nila, sige, ito na lang i-charge ko kasi si Kong naman yung may salud. Sir, infrastructure level. Sir, pag mo nag-raise ng hand. Sir, madalas yung accident nagiging prone sa accident yung national highways natin, especially bypass, dahil sa kakulangan ng Actually, street lights. So, yes. I said that in my inauguration plan. Ano ginagawa niyo? Para madali. News. I said that in my inauguration plan, magtatayo po tayo ng solar lighting in the darkest lit areas of the 1st District. Ang unang ginawa ko actually is, thankfully, ay nakahanap tayo ng konting pondo para this year po na maglalagay po tayo ng solar lighting sa bypass road. So, my target is that by the end of this year, ang buong bypass road ay may ilaw na. And solar lighting siya, so... Pati sana sa Gilbert Bridge, sir. Sira. Dahan-dahan lang. Step by step. Kasi napapansin natin, sir, yung mga solar street lights along the way sa Manila North Road ng 1st District, mga sira na. Yes, actually, ayoko naman magsiraan, pero Tanggal yung mga panel. So, ayoko naman magsiraan, pero I guess whoever did it previously, baka parang mali ang pinili ng klase ng solar lighting. Yung kailangan actually, kasi
kinukuha yung panel, may mga loko-loko kung ano-ano ginawa nila. There are models na solar like na yung panel nasa taas eh. Hindi mo pwedeng hindi yan maaabot yung mounted. So that is the plan for the bypass road na Security. makikita mo walang pwedeng makialam sa klaseng ilaw na yan. Si Lani ng TNC. Sir, on the weakening Hello. Sir, tanong ko, on the weakening of the peso, ano pong ginagawa ng government natin to stabilize yung exchange rate? Wow, galing naman ang tanong. Economist. Pinapagamit mo yung aking Okay, I would like to make one thing clear. I-English ko na lang kasi medyo complicated kapag Tagalog. The peso is not weak because the peso is weak. The peso is weak because the dollar is strong. The dollar is strong for two reasons. Kapag may crisis po sa ating bansa, kapag may crisis po sa ating mundo, the impression that investors, consumers, and shareholders get is that the dollar is the safest currency to get against all other currencies. So, ang nangyayari ay lahat ng mga tao kapag may crisis, bumibili ng dollar. Kapag binibili yung dollar, ang demanda ng dollar tumataas. Which means, against other currencies, it becomes stronger. Now, kung nakikita mo ang trend ng USD sa trend ng mga iba't ibang currency, ang British Pound, ang Euro, ang Yen, ang Yuan, ang trend po, walang whiteboard sulat sa amin. Ang trend po ay ang dollar gumaganon. Lahat ng ibang currency, lalo na sa Asia, lalo na sa Europa, lalo na sa UK, ay gumaganon. So there is an inverse relationship. It is not because there is anything wrong with the peso domestically. It's just internationally, dahil sa lahat ng nangyayari, dahil sa gera, ang peso ay humihina against the dollar. Pero kung pag-aaralan mo, the peso against the yuan, the peso against the yen, the peso against the British pound, makikita mo, medyo stabilized. So, what can we do about it? On the bright side, marami tayong OFW dito sa Ilocos. So, ang remittances na pinapadala nila na dollar value ay mas mataas. So, the remittances are worth more. On the other hand, alam naman natin, tayo ay net importer. So, temporarily, the prices of goods will be more expensive. It's partly to do with Russia and Ukraine. Another explanation about it, I don't want to get too into it, pero nung pandemya, the Fed, the US government, nag-print sila ng US dollar. So, medyo dumami ang supply ng dollar. Ngayon, ang daming bumibili. So, yung daming supply became worth more, which is essentially as a result of what's happening. What can the Philippines do to help it? Sa totoo lang, I'm gonna be realistic with you. Maliit na bansa lang tayo. We have a significant amount of dollar reserves. An option would be, potentially, to sell off the dollar reserves to be able to taper. Tataas pa rin yung value ng dollar, pero hindi gaano kalaki kumpara kung hindi mo gagawin yung sinabi ko, which is to sell off our dollar reserves. But, dahil nangyayari to, hindi lang sa atin, kundi sa lahat ng ibang bansa, kahit bibenta ka ng dollar reserve, walang masyadong maapektuhan. Dahil, ang dollar reserve natin kumpara sa UK, sa Europe, sa mga iba't ibang bansa ng Asia, ay napakaliit pa rin. So, you have to think of it on a global scale and on a global level. Ang magandang, hindi naman maganda, but what's assuring is like I said, hindi lang tayo nasa sitwasyon na ganito. Lahat ng bansa ng ASEAN, lahat ng bansa na may euro, lahat ng British pound. Ang British pound ngayon, nasa 28-year all-time low. Noon, naalala ko nung nandun ako, 1.4 to the dollar ang British pound. Ngayon, 0.8. So, mababa talaga lahat ng currency natin. So, I think the best piece of advice would just be to sit back and hold tight. What the national government I know is doing is to focus on food security. Because as we are a net importer of certain goods and services, we have to make sure that domestically
we are able to produce that. So yung mga iba't ibang pagkain na nangangailangan natin, imbes na ini-import, hopefully, ay katulad sa sinasabi ng Pangulo, ay kailangan patibayin ng ating value chain, ng ating supply chain para sa pagkain. And that entails buffering domestic production. Kaya kung nakita mo si Pangulo ay gumawa ng EO, katulad sa asukal. Lahat ng asukal na gagawin for 2023 ay for domestic consumption, hindi na importation. And that is to make sure that kahit nangyayari itong fluctuation sa ating currency, ay may access pa rin tayo sa pagkain. Sir Jojo Clemente of Project F. Good afternoon, Kong. Overwhelming yung mga nag-a-ask ng assistance for medical. Yes. My question is, anong plan po ng office ninyo to help yung ating mga hospitals sa district? Especially first-hand experience, ang daming problema sa mga hospitals, Luwag and other hospitals. Kulang sila ng laboratories, medical equipment. Nakakuha po tayo, nakipag-uusap po tayo sa DOH. Meron silang programa, ang pangalan Hospital Improvement Fund. Thankfully, ay nakahanap tayo ng pondo. Because as you know, nag-file po ako ng bill na gawing level 2 hospital. Ang Pang-GDC Hospital para yung mga taga-norte, hindi na kailangan magbiyahe papunta rito. Ang layo. Lalo na kapag emergency. So in line with that, nakakuha tayo ng HIF, HIF ba yan? I think HIF, Hospital Improvement Fund, for certain hospitals. So naghanap po tayo ng pondo. I'll find the exact amounts for you. I can't name it off the top of my head. Pero nakahanap tayo para makabili sila ng bagong equipment. That includes Roque Ablan Hospital. That includes the Bangi District Hospital. Kasama ba dyan yung LCGH? 50 each. 50 each. Including yes, okay. LCGA. So 50 million each for each hospital to get new equipment. Now, ang condition ko lang dyan is I want to make sure that the equipment that they get is money well spent. So, ayoko naman sasayangin nila at magbibili ng, I don't know, second-hand na defibrillator na times 3 ang price tapos may kalokohan na mangyayari. Ayoko yan. So, I will be personally overseeing the process to make sure that that 50 million is put to good use. Mamal Sagusyo, DCEA. Kung, ganun po. Na-observe ko lang po kanina na ang dami mong alam tungkol sa First District dito sa Ilocos Norte. Pero bilang anak po ng ating presidente, nagagawa po ba ninyo ang obligasyon niyo sa kanya bilang isang anak? Kasi alam din namin na busy din siya, pati kayo busy din po. So, second district din. Ang obligasyon ko ay bilang congressman. Hindi bilang anak. Alam naman yan ng tatay ko. Hindi naman ako binoto bilang congressman para maging first son muna. Diba? Pero kahit papano ay napansin ko na may trabaho talaga ang pagiging presidential son. And may trabaho talaga ang pagiging first son. And I think I've been able to balance both naman. And ang kondisyon ko naman sa aking sarili ay I will only attend to my duties as first son, whatever they might be. Alam mo naman, sa totoo lang usually, ang parte po ng trabaho sa pagiging first son ay nandun para kapag stress yung tatay mo. Medyo magiging light-hearted ang conversation. But in all seriousness, sinabi ko naman na I will only attend to my duties as first son if lahat sa distrito ay okay pa. And I always prioritize me being congressman of the 1st District. Ang pagiging first son ay hindi, that's not something that I chose to be. I chose to be congressman. So, this takes priority over everything else. Miss Irene Dingor. Sir, how about yung role niya as father to you? Ano po? Paano din yung responsibilidad niya bilang ama? Baka mas lalo pang beneficial para sa atin. In what sense? Yes, sir. Kasi sabi niya kanina, your role as congressman in the province, then as a father to the president, then as a son to the president. Yeah. Okay, yeah. Opo. Vice versa po.
vice versa yung role niya. Father and son. Alam mo, 28 years old na ako. Sumunod na. Hindi na ako kailangan alagaan ng aking ama at hindi na ako kailangan alagaan ng aking nanay. Kahit mama's boy ako, alam naman ng nanay ko may sarili na akong lakad. Alam naman nila yan. So, I'm very independent na. Pero kahit pa paano, of course, miss ko yung mga magulang ko. And to tell you the truth, nung nagsimula ang tatay ko, hindi ko na siya nakikita ng masyado kumpara sa noon. Pero, I came to expect that. And it makes the times where I see them all the more better. So, yan ang importante. Basta makipagkita kami once in a while. Every Sunday naman nakikita kami. Irene? Sir, Congressman, ano po naman ang ginagawa po niyo, sir, para sa Solid North po? Para sa Solid North, well, kung may nahahanap tayong pondo, dalawa po ang aking steps. Kung nakahanap po tayo ng pondo, well actually, sa totoo lang kung nakahanap tayo ng additional pondo, ay kinukuha pa yan ni Cong Angelo para sa pangalawang distrito. Of course, kailangan talaga at maganda actually na sa ngayon nakarating tayo sa sitwasyon na yung dalawang congressman magkasundo. And so kapag may kailangan ako kay Cong Angelo at marami akong kailangan sa kanya, ang dami niyang tinutulong sa akin, ay lumalapit ako sa kanya. Especially kapag advice tungkol sa Kongreso, kung anong kailangan gawin. And kung may pondo tayo nahanap, binibigay din namin sa 2nd District. Kapag may sobra na hindi na talaga kaya ng 1st and 2nd District in terms of absorptive capacity, pinapadaan natin yan sa mga kasama natin sa Region 1 and sa ibang lugar ng Solid North, Pangasinan, La Union, Ilocos Sur. So I hope that our fellow public servants nagugustuhan nila ang sitwasyon and ang nangyayari ngayon. Sir Ronald Valdez, Radyo Pilipinas. Sir, with your foreign trip with your president, have you invited investors for Ilocos Norte? Yes, actually. Yes. That's happened, especially, hindi lang investors, kundi heads of state. So, si Macron, inibita namin, si Biden, nung nagkita kami. Hopefully, pinangako ni President Biden, na hahanap siya ng oras para makapunta dito sa Pilipinas. Para sa mga investors din, marami akong napansin na biglang interesado dito sa Ilocos. So, hopefully magagamit natin yan. Hopefully pwede natin kausapin para magdala ng mas marami pang investments dito. Ano yung mga potential na investment na in-offer niyo sa inyo? Well, tourism for one is going to play a big role in coming out of this post-pandemic world. So we are hopefully, ayoko naman unahan si Gov. Pero on my part, we've been trying to make a tourism plan and we plan to hopefully meet with Sec Frasco soon. And of course, maraming mga company na lumalapit for infra. Mainly renewable energy to make more sa solar, sa wind. Offshore wind energy is looking like it has big potential dito sa Ilocos. So yan talaga tinitingnan natin. Dennis. Dennis Alipio, GMA. Sir, kumusta yung pag-uusap natin sa ERC tungkol po sa pagbaba po ng rate po ng... Sige lang, kunin mo lang. Nalpasin ni Jaya po. Sir, Kunin mo na lang yung soundbite mamaya. So yung sa SIM card registration, please pa-update kami. Kumasa na sa... Yes, pumasa na. Lang ni President. Actually, hindi Wait lang. hindi pa napirmahan. I think it's being signed today. Oh. Pero wala pa sa balita sa... Top secret ba yan? Is that into law? Can I share that? Can I share that?
Pwede naman, di ba? Yeah, Presidential okay. signing. It's being signed by the President today. Very usually, Actually, sir, if I'm pag not mistaken, baka pinirma na. I'm not sure. But, yes, it was passed by the Congress and Senate in record time. And hinihintay ngayon ang firma ng Pangulo. And then after that, kailangan pa rin gawin yung IRR, which is the Implementing Rules and Regulations under the Constitution that is bound by, I believe, a 60-day time limit. Kapag nasulat na yung IRR, pwede na namin ilatag bilang batas. So, hopefully, yung mga naiinis dyan sa lahat ng mga spam na nakukuha natin ay mawawala na. Sa totoo lang, hindi lahat ay mawawala dahil alam mo naman yung mga gumagawa na ng likot mag-isip. Pero it was a step in the right direction. So I'm happy that 100 days na ba? Kailan ba yun? Saturday? Or by Saturday, may masabi na akong nakagawa ng isang batas na national. I'm happy about that. But yeah, actually sayang talaga yung SIM card legislation kasi yung sa panahon ni Duterte na dapat yun, kaso lang may siningit na hindi maganda, so na-veto. So I'm happy that we were able to get this done. Okay. Sir, showbiz tayo, sir. Kumalat na larawan, nakasama nyo sa... Girlfriend mo ba yan, sir? Ano, sir? Ano bang totoo? Girlfriend? Rumor. Okay, so may inside scoop kayo. Alam nyo, yung picture nung umiikot dyan, online, staged yun. Nung nandun ako sa Singapore, 2 things. Hindi ko sinamahan ng tatay ko. May sarili akong lakad kasama, we were about 12 of us. Ako at ang aking mga kaibigan. After nag-recess, matagal na namin plinano yan. Matagal na namin binook yan. Anyway, I was with a big group of people. Nung kami po ay umiikot, may lumapit sa amin. And may kinukuha kaming, I think, something to drink or whatever. May lumapit sa amin and they said, picturean ko kayo, pero you have to cheers and look happy. So yung gumaganon kami, staged yun. Pero yung hindi ko alam ay lalabas yan sa F1 website. Yan ang hindi ko alam. Akala ko parang amateur photographer lang na umiikot na was taking pictures na tinanong sa akin, oh, can you please do this? Nung lumabas, ang daming nag-assume. Ang daming nag-assume. Number 1, that I was with my dad, which wasn't true. I saw him once. Number 2, na si Alexa girlfriend ko, which is not. She's a friend of mine. And kasama yan sa barkada ko. Actually, if you look, may mga nakita akong comment kasi yung kaibigan ko na sa background. Puting kaibigan, he's British. Ang daming nagsabi, sinong taong yan? Sa akin na lang yun sa background. No, we were a big group. And thankfully, matagal na namin kaibigan ng organizer para sa akin. So, inimbita kami. And, well, libre lahat. So, medyo swerte ako. So, hindi girlfriend, sir? I'm sorry? Special Yan lang talaga yung hinahanap mo, ha? Kaibigan mo Showbiz ka talaga. Showbiz ka ba? No. Alexander. Magkaibigan talaga kami. Ever since. Yeah. Last question, Senora, is about the provincial route to be converted into national road. That needs a legislative bill to be passed in Congress. Then it passes through your office for the purpose as far as Ilocos Norte is concerned. Because Which road is that? Anong you said a provincial road that has to be turned. our provincial road in Ilocos Norte requesting for the nationalization of our provincial roads. Lahat ng Grabe, road namin. 500 kilometers, I guess. Pero you have to give me the specifics of which one. Kasi sa totoo lang, In the first district. kaya nga, pero ngayon ko lang ito narinig. I haven't gotten a request yet in my office, I don't think, for the nationalization of provincial roads. Wala pa ako narinig tungkol dyan. I think the best step and the first step for that